buhaton, naman may mga bucket drink, o pansahog ka papalapan, basta, masakot, katawan na sponsor, ang buhaton niya na, mag-scoop na o margarine, okay? Halina, na ipasa ninyo sa inyong kauban next sa inyo ha. After ana, ang katulong ipasa, ipasa na po niya sa likod, ang pagkababot ito sa pinalalas, niya, mapuno, kung kita'y pinakadagan o gabutan, niya, halina mo ito. Sunod, sa 5 minutes. O, basta ang kabot, kaya kay, may sayo ay, lalala ang kabot, kabot niyo sa kanapay yun. Ya, pagkabot lang ang kabot, tapos, ipasa ninyo sa kauban ninyo at sa inyo ha. Hangtod, lumabot kasi ka na. So, pwede kayo sa pag-discuss sa inyo ha. Okay na, nasakta na? Nasakta na? Okay. Okay, ito yung talagang sipit. Oh, wait, pag-sipit nito, mag-imbig. Ano, imbig? Iyo, bayad ka na, bayad ka na. Oh, pag-imbig, pag-imbig, bayad ka na, imbig. Ha? Eh, i-action na, ayaw ang iskop. Ayaw ang iskop, i-action na, bayad na. Bayad. I-action na, ayaw ang iskop, ha? Imbig. Alam tayo yung pag-imbig. Bilis, bayad, 1, 2, 3. Iskop, di tawag na magulit kabot ko. Alam nyo, kabot, hindi ko na kabot na. Alam nyo, kabot, kabot, kabot. Bilis, alam, kabot ko, alam. Dali sa bayad, bilis, ayaw ang iskop, ha? I-action na yung iskop, bilis, 1, 2, 3, go. Action na. Lahat, ipasa sa kauban, pasa mo, scoop, lang, balik mo, scoop lang. Balik ka. Ana siya, alternate. Okay, simultaneous ang iyong pagkuhat. Ay, scoop. 5 minutes. Halay. Na-imagine mo lang, minsan pinagaghan. Okay, kaya ito ba video ba? Okay. Sige, tapos ko muna. Lahat, ready. Natin ang 1 Okay, now timer. Start. Now. Wait a minute. Let's celebrate, the new year's here.